dapat. Good day mga ka-YOLO and welcome back to our channel. And for today, kung makikita nyo, meron naman tayong package coming from Lazada, which is i-unbox natin maya-maya, no? And before that, gusto ko muna humingi ng pamanhin sa ating mga subscribers, sa ating mga taga-sunod, no? Kasi ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog dahil naging busy tayo lately nitong mga nagdaang araw. And without further ado, buksan natin itong package. Okay mga ka-YOLO, we have here a hair clipper, no? And in-order namin to kasi nga we are still under MECQ and sarado pa rin mostly yung mga salons and barbershops. And so we decided na dito na lang ako sa bahay gugupitan, of course, ng aking wife dahil mahaba na raw yung buko, no? And wala pa rin ng mga makabukas na stores or shops. So hopefully, no, maging maayos naman yung paggupit sa atin mamaya dahil may lakad tayo bukas, no? So, samahan niyo ako mga ka-YOLO. Okay mga ka-YOLO, so this is it. Isimulan na tayo. Sana maging successful dahil may lakad nga bukas.
Ayan na mga ka-YOLO. Tapos na. So far, Maliligo na tayo. Kayo nang humusga. Lakad kami bukas. Ito pakita ang mo yung likod mo. magiging itsura. No? Ano yan? Kasi pag ganun yung ayos niya. Yan po, ganyan siya, inayos. Ayan na yan. Gulo-gulo po yung ayos niya. Ganyan lang po. Okay. Okay, sige. Mga ka-YOLO, hanggang dito na muna tayo. At maliligo na ako. Tingnan natin kung ano yung itsura niya kapag bagong ligo. Ha? Yung likod. So, see you guys. So, hanggang sa muli, no? Okay, mga ka-YOLO, we are back. And ito na, yung final look nung ginawa natin kanina, no? So, tingnan nyo. No? No? So, mukhang pasado naman siya, no? Hindi naman tayo nakalbo. Successful natin masasabi, no? May konting mga refinement lang siguro. But nevertheless, okay naman siya. Maganda naman. Pwede nating ilabas. Kaya matutuloy yung labas namin bukas. No? Yung lakad namin bukas matutuloy. So, yes, that's it mga ka-YOLO. But before we end this episode, no? Syempre, special thanks muna sa ating supportive na family and friends. And syempre, salamat din sa ating mga new subscriber. And then, shout out nga pala kay John Marlock, aka Joseph Aragon, kay Idol Mark Aragon, and then, syempre, sa Lodi ko rin, no? Si Dave Estrada, and kay Boss J Alvarez, no? Shout out din. And shout out din syempre kay Idol Marlon ng Marlon Pilar TV. And lastly, kay Japayu Kirk, Sir Japayu Kirk, no? Shout out, no? So that's it. But before that,
huwag nyo na rin kalimutang i-like and share itong video natin na ito. At kung di ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na and hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga newest adventures and vlog natin. And lastly, stay safe everyone and thanks for watching. See you again on our next video.